Tara, mommy. I'm also taking video. Taran! Ayan, may sariling jacuzzi. Pero umuulan guys. First day ng aming vacay. Umuulan. Ayan, ulan no. Ito ang taran, ulan guys. Kaya hindi kami makagala. Ayan ang aming private jacuzzi. Ito ang kami titira for 10 days. So yan guys, nandito kami sa bakasyon.